magla-lunch muna kami. Late lunch. Galing kami sa, saan yan, Dad? Rayford. First vaccine. Nagpa-vaccine kami ng Pfizer. Tapos sa JP gutom na, kaya lemon lime beta. Ang ganda ng weather ngayon. No? Yan siya. Ang ganda ng weather ngayon. Hindi masyadong madaling. Maganda yung lugar na to. Maganda yung lugar na to. Dito na lang kami nag-lunch kasi malapit lang. Na, Joy? Yum, yum? Yum, yum? Mamaya gagala kami. Thank you! You know how to speak Tagalog? Yeah, I'm Bisaya. Bisaya. Bread namin at yung chips ni Choy, fish and chips ni JP. Pero for sure, hindi niya masyadong papansinin yan dahil ang kanyang favorite, lemon lime bitter. What happened? Ano yung tissue niya tapos anak ko, nag-ano pa yung buhok. Fish and chips. Ayan na, yan. Uy, agidot mo, ipapatong pa niya yung isa. Pero nga eh. Thank you. Salamat. Maraming salamat po. Ayan, kami na. Thank you very much. Yes! Wow. Ito yung sandwich pala, Dad. Mukhang masarap din ah. Gusto na JP yun. Pero gusto ko yung ito munang garlic. Okay. Sasakay kami ng truck. Papunta sa... Saan yun, Dad? Pang show. Nanonood kami ng show. Mag-ride si JP. Okay. Pupunta kami na, dito ba yun? Entertainment Center. So, mula dito sa yung ditong way lang, Oo. ang free. Pero sa Teberton. ibang... Dito tayo ba Teberton next? Teberton. Kaya Boniton. Okay. The other one lang, the other one. Oo, the train. The other one tayo sa Kainak. Ayan na, yung sasakyan namin. Ayan na siya. Tumatawa si JP Art. Tumatawa. Tayo. White car. Purple car. Panak. Green car. Oh, ayan na. Go na siya. Station for train services, Festival Centre, Adelaide Oval, Adelaide Convention Centre main entrance, and casino. Exit on the right in the direction of travel. Dito na tayo guys. Sa parang carnival sa atin to eh. Ano naman kaya yung masasakyan mo dito, Choy? Lilibutin muna natin. Okay. Maghahanap kami ng pwedeng rides ka, JP. Hey, look down na oh. Meron doon castle, oh. Pwede at sa JP doon. Sige, tingnan natin kung pwede. Baka hindi pwedeng bata rin doon eh. Yun daw, oh. Sabi doon ah. Tinuturo ni JP. Pwede si JP dyan. Ay! Hindi mahulog yan? Mami, baka mahulog! Uy! Mami! Hindi mahulog yan? Ay, baka mahulog! Yay! Tala mo, Mami! It's alright? Sipon! Go, JP! Let's go na! Ay, Mami, baka tumaman doon. Doon. Ay, ang ulo naman. May gode. Ayun, tinuturo na. Wala, ayan nga, may nagbabantay oh. Jimmy there, no? Oh, Jimmy, thank you. Yay!
Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa. Oo. Gusto niya to. O, ganun ka naman, uupo ka lang sa kanya. Yehey! Bye-bye! JP! Bye-bye! Uy, ka, nagbabayo pa? Hawakan mo naman niya. JP! Iyabang talaga ito. Yehey! Ang galing na naman.